kalman laeng. Programang ngayong kapakangigan, kada kita tutuma pagkasalitaan, tibiyag kinayat, akas lang napasamak laing iti kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itong bigat. Tapno dahi ta kung mga aldaw kat saan nga balil nga idilaing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada iti pagkasalitaan nyo, tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Anapasamak iti kalman laing. Kaya patulod jo iti dayto nga programa ket maibasa dagiti apakasalitaan nga pakaadawan iti adal liwliwaken pagsarmingan ti biag. Idi kalman laeng. Nembag, amadam yo amin nga sangapada papagayam. Manipo dito'y Nemars Entertainment Production Center, iti Nemars Studio. Amasaragan iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay iti programa. Idi, kalman laeng. Idi, kalman laeng. At ito pagayam nyo ni Manong nyo, Nemi Ruiz, Mr. IKL. Idi kalman laeng Manong Nemi Ruiz. Kamapkablawang tinimbang nga malam, kada kaya aming nga sangapada. Sa dinuman na paset, tilupong tiyan nyo ita, kapkablawan na kayo tinaragsak ngayon kay panagbibuya. Abi once again, please share this program. Share. Idi kalman laeng, ni pagayam tayong, sino? Tararan. Juicy. Pamagayam. Taga ano ni Juicy? Hanan ba dito yung taga ano eh? La. Ina nga ro din, irugi nga iba sa pamagayam, dato'y idi kalman laeng nga pakasalitaan ni Juicy. Sagudayan nga ro ti sunat, idi kalman laeng. Idi kalman laeng Manong Nemi, taim paigid ko ng insardeng tikotsek, iti mismo nga igid ti baybay. May ayok ngamin Manong Nemi, tinalinak nga baybay, takaslasaan nga kuti dagiti daluyon, panlon laeng Manong Nemi, nakaamamo. Sa dandanin lumnek di init Manong Nemi, lumablabagan. Dimsagak, manipot iti kotsek, katang paigid akpay iti baybay. Iti tad na makitak Manong Nemi nga limong aw. Dagayam agdigdigos, nakaanti para, agpampana. Timitak ti mabaling ko pagtugawan at apong dulo no kabat Manong Nemi ket nagtugawak. Nagtugawa ka na liing, nakabistida ak Manong. Inalak ti cellphone ko, ket kinitak no the message, ngimawan. Kinitak no dalag iti mabalin ko nga buyaen. Hindi makasang atin Manong Nemi ti lalaki ket apaw. No kadut inubon ng ikan, nagdadakkel. Ken makitak ti kinamatyo na Manong Nemi isunalayang ta napugot, barbangisip, kayo manggi. Siguro ngimisit gabo iti kang kanayon ng panagpana iti baybay. Naka bakser Manong Nemi. Makitak ti kinamatyo na. Nakadadudik iti abs na. Ti magderak ng misem, kaya tumis-isam met. Hi, baka kayat mo ti gumatang. Diyan mo ti mangluto. Kita paluto ma. Arat na ganang itang ikan. Talakitok, maya-maya, kurapo. Naimas amin na gito first class. Kas kinang first class mo. Siya gayam ni Daniel. Iniawat na nita kulap na Manong.
Kinita ka. Baka no nagrukit. Yung samwit. Nagrayip din na kulap mi, manong name naglamuit na kulap mo. Nagan mo? Juicy? Wow, patinagan. Juicy fruit gum. Naangaw kami. Bulero ka ala. Siguro playboy ka. Ay suna nga. Ang ko pinabadasan tinagkinobya. Oh, simple Man. Ana, gubatan ka? Tsak amo nga timang luto. No kayat mo kat lutuan. To may konto si Daen. Kayat mo sa wado may ka makipangan di balay. No kayat mo. No amisan na. Apay kita nga saan? Ano nusam lang ti kalapaw Kalapaw? Balay nga narami diti panaw. Nagdiding tinidtid ka kawayan. Nagdatar ti kawayan. Nanumukam lang. Adasak man ti. Sumrek ti kasta klase ng balay. Sige. Ndaro din. Aglogan ka ti kotsek. No? Nabasa ake. Data lang nga balay Kunak man kalapaw lang. Kit kalapaw nga ron. Sinong ka doon nita? Inaanang ko. Sige, sumurot kan. Sige. Sumarunoak. Iparking ko sa dito lugan ko. Sige, Daniel, sumarunoak. Sumarunoak kunak manong naming ng Jack pa'y nakapagdesisyon no talaga nga sumarunoak. Ape ko mga sumarunoak. Makisangwak mangan. Ito Jack mo't unay. Jack pa'y am mga tao. So na lang ta. Kasala na asa dagadagos tirik nakang kuha naman. Sila naamo. Naamo. Hanggang ta na loko. Baka tamo naman tuminom. Baka pagbabartikan nak to. Unan yaman dita. Manong name si Marunoak. Kahit ko. Barbaring alis to lang nga. May liwliwag ko manong name. Kaya maagasan na to'y nadirdir nga pusok. Gabutin naramid manong name di ex ko. Uwan manong name, dandan ay makatawa ni Tan nga kayat ko ti makapag-recover, ag-move on. Ngayon kasla, diya ka mo. Nagtuit pangrugyan. Nadaan na kami ti boyfriend manong name di adak pa lang ti college. Iso ti first love ko. Iso dayto ni Efren manong name. Nadakan pala ti college, third year college kami di manong name di adan relasyon mi. Iso ti muna nga nakariknak ti ayat. At adagiti kundaway manong naming nga. Ada kundaway mga ginarako. Ag lips to lips. At kang kanayon ng yarasaas. Ag check-in kam kanu. Nung hasta nga yarasaas nanti check-in manong naming rumukata kon. Ang mga numalukoy na. Kadyak matungpal ti karik. Nga graduara ng virgin. Awang nga rin tinapasamak ka na kami, bayat iti pa nagbasbasa kami, kaya naggraduar kami. Hindi, dadagpadpada kami nga trabaho na, manong name, tinaminsan nga nag-date kami, dinner date. Napilit nak, nga pinainom, nariknak ti inom ko. Nakaturugak iti unig ti kotse, manong name, tadya kotse na't nagluganan mi. Iri makaringak, romansaan nak, lima ba nak manong? In-check-in nak gaya manong name ni Efren. Awan tinapasamak, gabot na pinanawak isuna. Kastawan iti suron ken gura na. Ada kami lang arodin iti uneg, ti hotel, no ape nga nagkidkidak pa lang. No ape nga nga nakariingak. Siyempre makariingak at mapanakbet sa romansaan. Bagat nakariingak. Dadya maten manong name tinanipudan na tapno isinanak. Tsak kanupod nung ipatpatig. Tano ipatpatig nak. Uno ipatpatig ko kano isuna.
Apeng sa anak nga umanukot, iti kayat na mapasama. Saan kay bagakmat manong nemi, man ano, no orayan na tidua pa nga tawen, tagurnong kami sa kamtog kasar, kaya ito yung makapagkasar kami, maramid min ti amin na kayat mo. Ngam tinamat kinayat manong. Dikat kayat ng asawan manong nemi nga tilaeng bagik, titartrig kayan na. Saan nga napudnot pa na kayat na. Kaya nga nagsina kami. Kat kalpasan lang ti talo nga bulan manong. Adan, kakuyukuyog na. Adan, kadedeg na. Adan, i-check-check-in na. Nasakit para kanyak manong nemi tinapasamak. Nasugat ti puso. Saan lang basta sugat. Naderder. Kapag ti patpateg ko, kalpasan na. Kadedya lahing kidawan na. Jackpot gan, tadinak maawatan. Ngam ko namat manong nemi, di ko pisinaak. Adamat rason nga mina. Ni Efren, nga mangisina kaniya. No apikit ngamin, nga jak kayat, kit nagimas kano, nagmayat kano. Kunakmat kadakwada. Jak kayat, nakalpasan ti amin kat baybayan nakto. Ikasano saan nga seryoso. Kat adan mapasamak kada kami, adan napasamak kada kami, kalpasan na, kat sumapol ti sa balik, kat sangmat kami, kata kami, tagkatuluyan. Anan to pa tirupak, nga isangkot ko, iti lalaki nga para kanya. Puan manong naming kasta, tipuon ken gapuna no apay ako nak nga naderder ti puso. Kaya din karik, nandiyak to sigon kayat tagayat. Nga mapay, nasimurutak, kuno sinarunok ni Daniel manong naming. Kaya din saga ko ni Tikotsek, si mabat ti may sabakat. Ay dumanon ka, ma'am, ay. Hindi bang pala nga dama isaroong nga napintas nga balasang. Ito lugar be. Napintas ka tinana? Kaya nakapimpintas ka nga nakapudpudaw. No agabay ka nga takin ni Daniel agad kasla kapet gaata sa kunada. Ayun na, barbangisit na jay anak ko. Kapata, ay kang karayon nga dati bye-bye. Sa laawan ni Sunan no ada dito'y balay. Pati rabino kakit mapampagkalap. Sige na. Ano sa dito yan, Mia? Umuli ka. Talo nga pangal at agdan. Nalagda, kapit ka. Ita, matnag ka. Hindi makasagpatak manong nemi. Nadalimanak. Nga naurnos iti uneg. Sumilsilap mo't manong nemit itatara kawayan. Kastamot na tugaw nga aramid madla ti kawayan. Agtugaw ka, ma'am. Manat na imas na. Agad na imas am kang runahan ti amin. To kasi ti klase ng ikan. Kadatay masigang. Yung kunakken ko na, agsigang, agtuno, agprito. Nakadado? Ay, napangkuin lako di kita daduma. Darikat mo nga masida amin, makaomamat ikan no daduma. Haan ko mga ikan sida amin kahit, gingapot haada sang ilim yakas kang ka. Alakit tagsida tayo at sidin kang ikan. Agkaldukan daw. Uray ta, napanak na ngala iti kaburaw. Gisot yung pangpaalsab. Kaburaw? Etay, dakkel nga kalamansi. Ngun sa, kaburaw kada, napitinagan na nagijay. Basta kaburaw, peres, kung na nagijay na duma. Nagmahid ngayon dito, yun nana. Napares ko ti angin. Kan manipo dito nagpindas ka buyan ti baybay. Kanayo tulagid ngumay dito Akit,
May karkarikam lagad eh. Balasan ko, ma'am. Nay, dala ni Daniel. Makikirugan. Kalbasan na. Digwak to tapno marikaduan. Mamait laing. Orita nakaluto mo ni nanang iti nangisa nga kita yan. Your ore kong orda tamasida. Ala, anong sabi mi ha? Nung nagpintas. Ano napintas? Napintas ni balayo? Napintas na din nga balay. Noong todo, sa bagay, hawamit ka ng gubo. Noong napigsta angin, kadadakang may tigi di bye-bye, edyo, agbakwit kam no ko Agam, samot pa napasamak. Pasensya kan, iti lugar mi. Napintas ko na kumit. Okay na, napintas. Kas kapintas mo. Sumati ko nakalak ka napintas sa suna. Ala. Agsasalita kayo, tas yakti mangkita na ay makirikiraw. Kahit mayatol nga, digwa na nga siyak taon, di magituloy. Sinang lutsud kumit manong naimi ka ni Daniel, api nga kirugam kita. Di ba? Ikanday jay, api kirugam. Kirug ko namin yap-up min Jericado. Tapos, dahil bukod na nga, siyempre agdanom Jerican. Isot pa nakadanom na, malutluto Jericado, may sumupsugupsup ito yung lasag Jerican. Ako nga minuunin halis ko ngagluto eh. Yung nakalayan ito siguro ito eh. Baka masulsuruan na kang gluto. Baknang kay ngamin, di ba? Ang nakatulong yun. Handa. Saan na kami ba't ngayon suro kami ni mama ngagluto? Tapati ni mama, di lang hana mong gluto. Ibag man takinahit di papang mo. Ni mama? Apin hana mong gluto, di nakayatin. Kasi pagkari ko kumakaniyak. Nung tsaka mong gluto, di nakayat. Susuruan ka pa muna. Oreawan amom ang trabaho. Siyak, kadyag trabaho para kain ka. Siyak amin. Ha? Siyak tagluto, siyak tagdalos, siyak tagsapol, ti pagbiag ta. Siyak pwede mang digos kang ano kayat mo. Siyak ti mang ludlud kang ka. Siyak amin. Dinamag ko manong name no anit inradwar na. High school graduate lang. Sabi, hindi ka nagbasa at college. Awang pagbasak. Imposible. Hindi ko na. Awan interest mo magbasa. Ngayon no, kas pagalikan ta. Pilitin ka. Kayat mo? Ulo, isak lang ka. Pilitin ka. Rape and knock. Isak lang ka. Kahit ko sa wan, no aldo ko yung katapno, among tirawangan ti eskwela. Anak kahit mo orso. Siman. Gabot na bumabatok ka. Siman kahit mo. Narapapot sumakit barko. Nagbasa ka. Ang interest ko eh. Kaya nalukuyan ka. Saan ka pilitan na, alukuyan ka. Babi kaya't nakalukuyan. Tamnog bagay ta. Saan ta nagbagay? Uy, nakabudpo daw kayo dun, nakabugpo tak. Aging gawa ng naming nagtima kan di bagay. O may kaya, nay, nakaidasara ko. Mahangat ko tagal lang isaw, anong naman naghimas? Nakano makanin? Wala siya kan mamisina kon. Kitne, limne kan di init. Kane, agtagal patisip nget. Pasensya ka na, awang kuryente dito eh. So, agnisit agong mo, kapati kingki. Kandela ko madi kandela ka dadana tayo. So, dito eh, kingki. Ay, pasensya ka ma'am, no, dito tisilaw tayo.
Iso na lang takas to ka ni Daniel, mumisit abot akong mau. Gabuti asok ti kingki. Eta, gas, kerosene, tibang bibiyag ka na to yung kingki. Inimas ko manong name tinagkaldo. Nagimas? Nagimas pa'y tilasag manong name tiya maya-maya. Nagmayad. Mga anak, nagsisidag mo, awan di kasto nga raman na. Pagsisidaan. Restaurant? Restaurant. Naginakat kastoy. Handa amor sigahan ka lagi di restaurant. Oresak no bakit may sarong ka lagi takit. Nagdita mo, nagluto ko na. Numuna ta, nakabasbasit na dyan ikan na nakatadot sagpaw na nga. Nagitay natin. Natin nagimas kang peso. Gata, panaka natin na, ramanan. Ano na ito yung laukyo? Ay, rakaw ti kabuteg. Nagimas. Ay na. Magusto lagi dito yung lugar. Magusto na umad silaw. Tumayat. Romantic place. Hanga Korea, hanga bumbilya na dikit light. Imun una ti bakit nga nalpas manong name. Kahit ka po to talagang kahit ko pa kaldo. Kaldo pa eh. Alam pa dito eh. Ito katingaan na. Name mas man dito yan. Po. Diyak kaya makan na ko nak na muna masangwanan tirabi. Gaman ak Daniel. Da kami kanina tirumbing ng gaman. Kaslasan ka ba lang mamati nga da masang ilim nga kaskeng ka. Ito na mo nga balay mi. Kaskeng ka na pintas. Abi kinayat mo. Kadilangpat amam mo. Manyate mo, baka ripan ka. Hamumot lang at rapis. Langan mo tinasingpet. Napay mangas ka. Nagsanay ka, Daniel. Malakip ko tinapalabas. Alo. Slidikal man lang. Nang, may kaagimongan. Nakilabasit na ginawan. Si kakayat maginaw. Tsakpayam mo. Suro ka. Babang na tangor ni hanang mo. Aninanangin. Suro ka. May kamakan. Manong name, inimas ko pa iti minum. Iti danum. Saan nga nalamiis, manong name, sambot nga napudot, kalkalingan na. Nagmaya? Pagkapon danum yo, bubon. Ito na mas nga bubon dita. Nag-imas pa dito, danumyo, na-imas amin. Baka adapay na imas. Kinita na, sanak kinita yan. Bastos ka. Amak na dito at panunot mo. Makakaroon na suruan ka nga ginaw. Kat siyempre, manong nemi, maiganan na tinakulap ko. Agdanas pa'y manong nemi titakyag kentakyag. Slaw na nyaman na kanyak manong. Siguro, katalaga nga naikari, nagkasardengak, iti-ikit ibay-bay, iti tayo nga lugar, tap no makitak ni Daniel. Isungatan da ito, iti naikari nga lalaki para kanya. Ngimaping iso. No, anyat marikrik na, kasta nga tamat ti marikrik na kanya. Manong nemi, nabang kulinoktan ti ko sa kada inruar ko. Tuktukot ko lang tamat dito, personal things ko. Toothbrush, toothpaste, nagtoothbrussak manong. Hindi ka tinulad na kwatilo ko. Apag tutulad ka. Nga, nagtoothbrush. Kababain mo ta. Nagtoothbrush ka sa ang kanyak. Kasla darantam. Rantangan niya. Ano? Kahit man da nagtoothbrush kita, nagsasarita da, baka no, nabagsit sang mo ko ng kanya. Saan matpaki diya? Hamat ka diya?
Hmm? Baka kayat mo ti mama nagpaspasya ti kiti bye-bye. Iso ko mama ti baga ken ka. Okay, let's go. Nagigtutak manong nemi diggaman na ti imat. Ngam saan kumat ka di nga ginutan no dikit kinita kisuna. Kibinan ka. Abay no di nagkibinan. Baka mayawang ka. O no adama si karod mo. Kad matulid ka. Ngam no kabinan ka. Saan ko itulok nga matulid ka. You care for me? Pero bigla nga ilalain. I-care di kasken ka. Ti babae para kanyak. Katrumbing ilalain. Ayaten. Kaya mo saan? Na-inlove ka kanyak. Sisino ko matilalaki nga saan nga ma-inlove ken ka. Ngayon tsakon kayat ta kayat. Taapi man. Sisusugat pala ti puso. Kabuti naramid tinobyak. Nagkaubingan kami. Nagkaraduaran kami ti elementarya. Ken high school. Yung gawang taon ti interest kong ang college. Na pa nagbasa isunod sa siyudad. Okay magpala di damo. Nadakwan. Nadamang kulangan nga. Adal sa bali nga lalaki di biyag na. Saan na nga natungpal ti Karina? Amam ka di ka masansan nga. Umay ka magpaspasya rito ikit ti baybay. Gusto niya, kipkibin kami. Pasaragin narakop kami. Pasara na pa ako ti panaglanang di kiti lips mi. Pasara maaprusak ti barukong na. Koran na lang nga nipain na ti amin na. Yung saan ko kinidaw. Taras-taras patarakisuna. Siya kaya mismo tinang magibaga. Nga saan tulad na mapasamak kada kami ito no. Agasawa kami. Umanayan ti holding hands, embracing, ken panakin nakik mi. Yung sayang, saan ba't gaya masyak ti pagtungpalan na? Kunak lang ng kukwak. Kukamat gamit sa bali. Nasakit tinaramid na. Iso nga mariknak ti sayang nito barokong ko. So ang gana kiti pagi. Sanak tun nga gayan. Manong nemi agpadpada kam gayam nga sisusugat ti puso. Yan istoryak mo iti may panggap kini Efren manong nemi. Nagaputi sangko panangited ti amin ko kinakuran at karin sukat nak sa bali. Nasaktanak man ko nak. Nga dati nagkapo na numapay nga. Slakay kayat ko ti mapan ka ti lugar. Barbaring ang listo ka makalipat ko nak. Naging ka nagamumuta. Itay laing. Awang pa dua. Awang pa talong oras. Nagbatbada tatigasat, Daniel. Sisugat ng tipusok. Ang sapsapulak ni mga agas. Di agasan ta. Ha? Agin nagas ta. Agasam ti sugat ti pusok. Agasakbit kang ka. Di ko nada nun ayat ti makasugat ti puso, ayat met lang ti makaagas. Di met kunam, na di mon kayat pa'y tagayan. Kunak, itay, idi ka ni tay. Ngamita, kahit kumanin ti kayat. I love you, Josie. Manong Nemi, harig na saan na pinaybagat I love you, Josie. Ngayong addadtan, nagasadagan ti, bibig na ti bibig ko. Nika, inamalan naman tan. Bilis mo naman. I love you.
Daniel, kung naman agin nagas ta. Kasano nga maagasam ti pusok, nasisugat. Bayo mo ti panagipatag ko kaya ka. Nasangkod nung ipalubos nga. Masaktan ka manin. Agayatak manin. Numampesang ko man nga kaya tama nga numasugatan agpay. Manin. Yung padasak pay. Padasak pay maminsan. Anya matimarik nam. Agbasa ka pay. Niya mo dato kasong matin. Gawin. No kaya't mo nga datatag katuluyan. Agbasa ka. Mayat ka? Oreta, dandanin matan ti paglulukat ti klase. Kasanong ti panagbiyak ming gininanang. No dak sa syudad ngagbasa sa Jematian ti college. De, itugot mo isuna. Di syudad. Kasanong ti pagbayad ko ti kaserak. Ako nga ti pulos ornong mo, damet. Saan mo manay? Tap na akong problema. Oreta damat pa na pagsapulak sa adornong ko. Tulungan ka. Tulungan kay ginanang mo. Ora umay kami tla dito no bakasyon. Umata ito tunggal Rabi iti Friday. Aganda iti Saturday kan Sunday. Sa tagkukuyog ng mapanji syudad iti Lunes. Imayat. Agay manak. Yaman niya. Di mo kayat? Di mo kayo natulungan ka? Tulungan kayo? Abay nga tulungan na. Abay nga tulungan na kami. Kadinakmat kapkapin ano. Katawa ka. Abay, nung kabagyanda, isot pa nung tulong ko lang kang ka. Ato, pwede na nagkakabagyan, nagtitinulong, ada na makatulong di saan ng kapkapin ano. Sungbatan nakbaya. Ana? Sungbatan nakbaya. I love you to kunam. Mayatak nukan. Sige man langan. I love you too. Mapilpilit ka? Saan? Man, mapilpilit ka. Ito yun. Ang ortikayat mo mamati ka. Sawi mo na siya at sige dublek. I love you, Josie. I love you too, Daniel. Kinunakmat man ang name at inamalan naman hindi kiti lips ko. Di nakapapaot man. Daniel, nakamimas ka. Nakamimas na ilutom agin dota ni nanang mo. Kadi. Yung talaga naimas ka. Alam mo, uy, Daniel. Daniel. Manong name tiloko nga Daniel. Adagay mo. Awit na itay nga. Ano rita? Ikamen. Nangidugot kat ikamen. O, enta pag-plug ta. Magtugawan ta. Mabila nga. Tigay, tugaw ta. Saan nga madaratan kita lupong. Nagtugaw kami at manong. Hindi impaidanak man din. Daniel, Allah. Dito yung tikararagsakan nga rabi para kanya. I love you, Josie. Daniel, di mo kunain nga. Ginggalang tikis, Nansot ko na. Ginggalang tikis. Nagiti bibig mo. Daniel. Itatingin mo. Daniel. Taimam. Sa mong isalagsak ta. Hala, abay nikat mo ti lakti brak. Ana,
Nagalisto ka. Ala, Daniel, no. No, no. Manong Nemi managip ko idi binartek nak ni Efren nga inserek nak iti hotel anakareingak nga rumruman sa na. Dahil tinalagip ko manong Nemi kat inkarigata nga idurun ni Daniel. Daniel, no. Kaya dito, I'm sorry. I-out mo kanya tabrak. Madamdaman nga yung sublim. Ha? Ito tabrak. Madamdaman tong. Kagura nga. Sorry ko nakmatan. Lukloko ka. Among ka din nga dahil tagapunan no aping kinagura nak ni ti first love ko. Nabuta dyak kayat. Ngayon saan ka kagura. O resa mo kayat. Saan kami napilitan kat no talaga hindi mo kayat. Ngayon no kayat mo. Kayat na nga to ha. Loko ka. Baka maaloko na ka. Kaslasahan nagpela nga mamati manong Nemi manulang nga oras sipon nagabamu kami. Ngem naramanan nan dagiti bibig ko na aprusan nan ti barukong kumanong. Nagtugaw manin ti abay ko. Nagkatugaw kam nga dua manong Nemi. Idikatan na ti sando na. Oh, ikatan ti sandom. Nadagangan te. Naglamis ti puloy na kit. Malaminak pagidi. Malaming ka? Di pa barayan ka. Araw ko pa ka. Nagbarak ka. Nabarbarak man no, ikatamdabadom. Ha? Ikatamdabadom ko na naman nung name kat ingato na matin. Oy! Oy! Nagalaayos to ka. Awanin ti badom. Oh, dap numarik nam to susto nga para. Barokong ken barokong. Josie. Nagbara ka. Nagmoyat ti bara. Daniel. Narayta nga bara manong name kit isut nga runtirik na. Ngay diagkan naman hindi kiti bibig ko kagadan ti pa nga prus na panangay ayam kada kiti duaman sanas ko nariknak manong nemi ti karsang ken barat ti takulap ni Daniel. Diagkan na ti tenged ko. Oh, Daniel. Oh, nang pababa na pa hindi kiti bibig na kat nay at dan bibig na manong nemi kada kiti mansanas ko. Napaeda akon mano. Oh, Daniel. Daniel. Nagmayat, Daniel. Oh. Nagmayat ko nak manong nemi talaka nakamay-mayat. Nasakit ko nak kumata kagat-kagatan na nga naghimas di sakit na mano. Oh. Daniel. Kalbasan naman nun Nemi. Insaliksik na tita kulap na ito nagtipantik manong kat na sinapol ng til. Allah! Daniel! Sana inikatan tipantik manong. Nakatim pababa na tigi bibig na kat ni at na tinagbaitan na kiti legs ko kin. Allah! Daniel! Allah! Oh, nagmayat. Daniel. Oh. Voluntaryo mo't nakangat-ngatong ipangatok ti patong ko manong nemi ta isurot ko. Iti pa nang sip-sip na manong sa akong tumarlay baba. Sa akong tuman ipangaton. Daniel. Inikat na matindi short na manong name kat inala na titakulap ko impaigkam na nakal nagpudot na nagtangkan
anay niya sa itingiwat kumano. Ha? Eh, kanem, ha? Mm, mm. Tiloko ka, Daniel. Dapat nang matirimpakan ka niya. Oh, Daniel. Apay nga mayatak. Hindi ta amamang payasalsalag na yung pagtidayaw ko. Apay nga sika. Apay naluko yung matirik na. Hindi mo kayat. Di hati tultuloy yan. Ore tao mat pinabasa. Ano? Saan dayang ituloy? Hindi mo kayat ako na. Kaya't mo, virgin kang ikasar ko diya. Ito. Ito ta. Sige, lan. Tapos ay tuloy ta ko nak manong name. Iti nga rabi manong name saksimi dikiti umuy oyong nga daluyon. Saksimi manong name tinarnooyan nga bituen nga adda iti nga tuen mi. Saksimi manong name iti puloya so mag-iwisiw ti angin baybay nga mga pras nga mga akup kadagiti burek ti daluyon sa naiwarsi kadaan. Iti ba nagmaymaysan ti amin mi manong name. Iti pa nakaburak ti kristal nga salsalamet meta. Nasakit man manong nemi ngem naganas nga sakit. Iti sumarsarunon nga panagbayo-bayo manong nemi ni Daniel itirabaw ko. Uwen manong nemi. Ni paay ko kini Daniel ti amin ko awampay kagudwa ti aldaw. Awampay sa nga pulo nga oras sipod nagamamukam. Kaya dito ko nga narikna, manong name ti kas isti istorya, di kati nakapadasan, ti pa nakaitayok-tayok ako nada. Nga orek la namin duha, kit ti pakapinduanan, isumatin ti pa nakariknak, ti nakabarbara nga, imbisibis ba nung name ni Daniel, iti lasud, unulat ongko, iti kuweba, uhen manong name. Kinayat katak, iti kastaunay, gabungarod, iti jak may ladawan nga imnas nga inak marikrik na. Daniel. I love you. Josie, I love you more, Daniel. Kastigayam. Sumaglagayam. Nga do di kiti mayat nga mong padas ta kastigayam. Wala. Ito na alaman ti kayat mo kanya ka. Bakit numaybay naktukal pasan na saan ko haramidan nita? Itapay? Tay nagasam ti sugat ti pusok. Inagasam mi ti sugat ko. Iso na lang ta sinugat nakmanin. Pasensya ka. Ngayon nga bale. Ore maulit-ulit nga masugat ha. Naimas nga sugat. Alamanin. Ha? Daniel. Umuyong manin, di kita luyon. Iso nga umuyong ka manin. Owen. Bad na pandagan nak manin. No kaya't mo si kamat ti pumandag. Kastoy. Ha? Oh, si Kante king nga to. Si Kante nakatugaw. Natugaw akon. Ala. Adadaman nga sumrek amin. Sako. Didyan nagdedyak. Oh, Daniel. Nagmayad. Iniin ko lang ang astigad nagmayad. Kahit kong alistuhan. Sige, alistuhan. Anak mo ni Daniel. Nagmayad. Opo. Anak. Opo. Nagmayad. Namin adu kami manong name. Gusto ko ayam te kunada ngano apaman nga maramanam ket alaka nga alan. No kayat mo mabalin ket maulit-ulit. No mabalin ko makit di ka mabannog. No mabalin ket awan pating ka naman. No nagpating ka met laheng iti-ikit ti baybay. Intan dya kalapaw. Huh? Akay tata. Ano kahit magdigos,
ti baybay. Ada pa naka banyo ti kalapaw. Digos ka jay. Di agdigos tanga dua. Let's go. Saan nga kingki manong name iti inala na tikat na pigsa nga plus light. Ususarik dito yung nakagsilaw. Among kadig waterproof dito. Waterproof? Kahit kuntuman nga, buyaan ka nga kalap trabi. Ano kaya't mo tagkalap ito? Samot na. Hindi ka na banog. Saan mo mabanog agad ni? Alamanin. Agdigos ta nga doa. May kan. Nagdigos kami nga nagsinabon manunemi standing position. Ranranyagan na kami tinapigsa nga plus light manunemi. Makita no kasano iti kay na puner ti pamagi ni Daniel. Ti na mayat ti bagi na nga rakupen. Ti panagkapet ko manong nemi ti tengad na kalpasan na insalat na. Manong nemi huwen insalat nak manong nemi gabata pagpagisumat nga simrek ket na sabitak nagmayat manong nemi ti panagkulimbiting ko ti tenged na sana tulungan ti patong kung umato bumaba. Daniel. Nagmayat Daniel. Paspasak Daniel. Daniel mapalak man. Sakam nagkaida manong nemi iti papag anaramid iti kawayan ulmus kawayan amin manong nemi ni kapat ka kalapaw so nalayang ta nakiktot ni nanang na iti baga ay gangganad nanang saan ang gangganad ay ito sa po ay di mo una ever makamarba iti kalapaw ta gusto ni panagguwayong na pasinsyahan kayo nanang ala ituloy ko ng orti maturo kayo tabarbarig na daapo kong taon. Apo ya. Nakaragraksak ka kanabigatan manong nemi. So nalang tasla na malmalot sa malmalohak. Uwain. Ada yung papulot kanyak, tibakot, ni nanang ni Daniel manong name. Padasan dito, barang umayra ka. Bestidak dito, mayat. Ay, anak nanang. Ay, nanang tawag mo kanya ako na. Ay na, dan tumilayan maasawa ti anak ko no kasta. Ano talaga nga may ikarkari kami kang ka, anak. So na lang ta, oray pa lang makapaggraduar ni Daniel. Tagbasa ka no? Kasi nagtulagan mi. Nagbasan doon, sumurot kay ko na, dahil lang kayo pagkasaraan niyo di syudad. Kat no kasta nga bakasyon, Sabado kin Domingo, umaintid to. Ang lakit, kasano nga rin di pa nagkalap na, pangalaming nga rin nanang, siya akong ti makamo. Siya timang pabasa ni Daniel. Humpo nagsaya at kananak ko. Sabi ko mga rod ta maipas ni Daniel tagbasa. Nagbasa ko mga deta ano talaga kayat na. At dumadi kita makalkalapan no ka. Kabaylan na pagbasaan di ba bagina. Manong nemi kasta nga rod tinapasamak. Yung kita Daniel kaniya, nanang nati pagkasaraan dati sa dikti eskwela. Pagpag-isuo na yung manong, nadamayat, napanawan nga balay, yung bayis dala ti karuba, sa jay. Yung pa, siyudad, dikiti agina, manong nemi, dikiti arawatin da. Pero nagyan ng tinagbasa, napanak mo nagtrabaho. Ili madamag ni mama manong name iti amin. Ay. Sarita sa mantra siya. Diyos. Ma? Pundo ka di.
Nga da, igas-gastusan nga gina. Kat pagbasbasaan di lalaki. Nakamo nyo, saan yung mga salusod na nakamuak? Tusong batang salusod ko. Iba't patig ko ni Daniel, mama. Kat, isuntutok baling nga manugang nyo. Apaman nga makapagretuan. Sus! Ang mga nagbabawi ka lang. Kasanon no, di na kan doon ama mo, ito makakapagturpusan. Agpimpinatig kami. Kasanon no, malaksid ka kada tapay sa bali. Siyempre, kinayat mo, gamot ang gwapo, han? Nang mamatiak kang kuwana. Ang mga nadadalaing agsagaba ka, Diyos gabuti ka sa ramiden. Nasaksakit ton, ngarik naem, ngem ti panangisina keng kani Efren. Halaglagi pa neta. Nangruna no, ada ka din mabaspasamak ka na kayo? Adan? Adan, mama. Jesus, apoy. Di ba natatag sinaan nyo kini Efren, kapag di mo kayat ngay pa itibag mo keng kuwana? Nakapod nung ipatpatig ni Efren. Kada dyan nga nga lalaki, ipatpatig na kangata. Mariknak, kan mamatiak nang. Mamatiak, mamang. Sus, apoy. No ibiling ko kayong kangasardeng ang deta kinamauyo mo. Agbabayo kan tulayang mo sa mga kasardeng. Si kakid din di bang pabasa kayong kuwana? Si kapayan di pagkapuan di lamutan da nga gina. Si kapit nagbaybayad ti kasera. Hamot anang. Anang. Hamot amang. Anang arad. Nung gusto ng Sabado kin Domingo, mapamagkalap ni Daniel. Tamang ngalap lang. Piserman. Tagaigid ti baybay. Ma. Bakadanagan. Biyag ko na ito. Kat biyag mo na ito. Kanawanan ti bibiyang ko kasta. Kabuta nakapagturpos kan. Oy. Aging gangantakan to pala ti poder ko. Biyangahan ka. Malaksid na sumina ka, tagdin laki, kada dyan nga lalaki. Ngayon saan na ka natipa ni mama manong naming? Intuloy ko lang tinang suportar, karagitagin na, at nung hasta nga bakasyon manong naming, sumursurot akin kuha ng mapanagkalap. Sinusuruan nakmet ni nanang na manong naming, nga gistimari ti unag ti balay, ti agluto, kanda dumapay, ti aglaba. Nakasusura kang dinauras manong, na saan ng insuro ni mama kanya. E di ababa man na o manong nemi napaggraduar ko ni Daniel. When? Marine Engineering manong nemi. Kita, sagbay nga nagkalisa kami kaniya Daniel manong nemi napatas na mutat si Makay ti barko tapno may pakat naman tinadal naman. Nagbali na may sangasiman. Kuna na dikit ko opisina. Ay, nagbabawi ka doon ang inaramid mo, si Josie. Nagbabawi akong magbagayo. Pinaadal mo, na dyan asiman. Kaya sa ayan na ita. Katisiman, sa dinuman isang ladanda, babae na sa pulanda. Bala, sang patanak to. Kasan na makasarak, iti, ikasar na. Kat saan itong nagsubsubli di Pilipinas, tanabatin itong iti abroad. Saan ka mamati dito? Saan na siya? Ano saan? Kabutag talaga ni Daniel. Noon yaman timulak, abitek to. Ganda, sapay ko ma. Noon yaman timulak, abitek to ko na iso nga naapit ko. Iti nagdisuan, ti kalapaw, dagiti agina, manon nemi, nagatang milay nga lute. Kaya dito yung pa, nangipasdag kami manong nemi, ti medyo panakkilen kinapintas ka balay. Balay ti siman ko nada. Di manong matin ti kuryente, manong nemi, itayan mi, dado di kita nagsasaruno, naging matang kada kiti lute, kat jay, siyempre. Di manong ti kuryente. Kinapod no naman ng naming gastusan mi, ginatang tinalaw pa yung apaset, di tangigid ti baybay. Kaya't pinagbalin mi manong naming a beach resort. Gabuta, napintas. Kaya na pinapintas mi pa.
An manong nemi nadan kami ti duwang anak kani Daniel. Munang anak, manong nemi, hindi kalpasang nakapagkalaysa kami kat nakaala kasigod. Tayin sarden kong tinagtumar. Tagtumtumaharak idi manong nemi. Tasak pala kayat tagsikug to. Naskin pala nga graduar kat agasawa kami pay kani Daniel. Kalpasan data, manong nemi, adda iti barko ti asawak idi pasngay ko ni Daniel Jr. Wain manon nemi, adakad kaduami dito balay, naman pa'y nagagat ni nanang nga agistimar sa nagagatak mo no kastangaon ubrak, hadak dito balay, katsakbat no ka manong nemi ti agistimar. E nagbakasyon manong nemi, ti asawak, naipas nga idin ni Junior. E di pa nagbakasyon na, manong nemi, nakaaramid kami pa yung maysa. Kalpasan ti makabulan, si makaimanin ti barko. Sa ako yung padamag, kalpasan ti 2 bulan, ngagdadagsena. Naipas ngayon ko, manong nemi, ti anak ko, may kadwa nga ni Lili. Hindi tagbakasyon manen, agsanglangad, simanglad manen ti asawa. Ket kinunak, manong nemi, sardemon, ti siman. Sikan ti mang manage na ti beach resort. Tapno di kasta, ket handa nga taktakamatan hindi kita dumapay kadwayo. Sige, nasap ko na. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi ni Danielan itinanay nga ng manage iti beach resort. Kanagatang pa manong nemi kada iti moderno nga pagkalap tapno makaadayo ket na kami pa yan ti komprador. Ket nakabakil kami sa nga pulaw bangka ipagpakalap mi manong nemi kada kitay kakabagyan ti asawa. Nadeta pa iti papataudan manong nemi iti pagbiag mi. Nasa luwan-luwan ti biag mi. Ket nakasagana at nakasagana para ti masakbayan di duwangan nak. No, may bakasyon ni mama ditoy manong nemi ket magusgustuhan na gabuta okay na okay ti beach resort ko na. Ken naiimas manong nemi dagiti malutluto iti beach resort tadapayan restaurant na manong nemi. Beach resort nga do dagiti mabaling nga pag-check-inan, panganan, ken pagpiknikan. Dito nga ron ti pagkasarita manong nemi nga nagyaman aklauna iti anus mo nang ibasa. Kalbasa nga nasugat ti pusok, siyempre manong nemi ni Daniel tinangagas akas matinak panangagas iti sa sugat ti puso na. Ni Efren manong nemi agalaala kadagiti babae at da asawa na idi manong nemi nga magsina da. Akwain. Nga sumagkamit kinahit na biyag na kita kami na minsan nga may dati beach resort. Hi. Nagpintas ka ang biyag mo? Wan. Gabuto sa nga sikat na ikari para kanya. Irinto, tari jamat nang isa na first love ni Daniel manong nemi saan mo't napintas ti biyag na. Kaslamod laki ni Efren manong nemi nga agalaan latiw karigita laki. Agaman naklayangan, tensagot nga po Diyos kanyak ni Daniel. Tada kami tinaikari. Agamanak, at sabi ko tadamat na ibatig nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga dimngeg, and more power to your program, anong, and God bless. Tuwing nga rodag kiaman nga pagayam mo, Juicy. Thank you mat kang Juicy, and thank you mat kadagiti viewers tayo. Maraming salamat kada kay aming sa kapada.